Ayan mga amigo, magandang umaga mga amigo at amigan. Sa umagang ito, dito po tayo sa may Hilpuyat. Kung nakikita nyo, medyo may tubig po rito. Medyo tumaas po yung tubig sa biglaang paglakas ng ulan kanina lamang. At sa ngayon po, medyo mga amigo, medyo mga amiga, medyo mahina-hina na ng konti. Pero ayan, at medyo maraming naipon na tubig yung ating kalsada. At kaya nagbibuild at post siya ng traffic dito sa gawin ng Hilpuyat or sa may Buendia. Malapit sa may EDSA na po ito. At yung mga dumadaan po dito sa gilid po parang nakikipagpatintero sa tubig. Ayan kung may nakita po kayong tao na ayan po, may mga dumadaan po diyan. Pero yung iba po hindi makadaan kasi nakasapatos sila. Ayan mga amigo at mga amiga, nakalagpas na tayo doon sa konting tubig at aakyat na po tayo sa tulay. Ayan mga amigo at amiga, andito na po tayo ngayon sa may Antipolo. Pinutol na po natin yung video natin kanina kasi kung kukulang po natin yung buong EDSA hanggang dito sa may Antipolo, napakahaba po. At dito na po tayo ngayon sa may Antipolo area at pinapaikot-ikot tayo ng waste, parang pinapaikot-ikot lang tayo sa ating palad. Ayan na, gaya ng pagpapaikot-ikot sa inyo ng mga ng mga kaibigan nyo. Ayan, kaya wag po kayong magpapaikot-ikot. Ayan nga, kasi si Waze talagang paikot-ikot talaga ito. Ayan na, kasama po natin dito ang ating isang nurse at saka yung ating photographer para sa documentation ng ating home visit dito sa may Antipolo City. Ayan mga kaibigan, mga amigo at mga amiga, yan at pansamantala at ako'y magdadrive muna at makinig po tayo sa ating mga music at sa mga salamat po sa inyong panonood ng ating mga video. Ayan babay muna pansamantala. Bye mga amigo. Ayan mga amigo, dito pa rin tayo sa may papunta nandito pa rin po tayo papunta sa may ating client at medyo sabi ni Waze sa atin mga 4 to 6 kilometers per hour. Ayun ang pagkakasabi niya sa atin, kaya medyo matatagalan pa yung ating pagbiyahe. Ayan so maraming salamat mga amigo sa inyong suporta. Ayan mga amigo, ingat-ingat po tayo kasi ang panahon ngayon hindi natin malaman kung iinit ba o uulan. Kasi kaninang madaling araw medyo malakas yung ulan sa ating home base daw sa Makati. Nung hanggang sa pagbalik natin ay medyo malakas pa. Tapos nung umalis tayo mainit, tapos biglang umulan after 1 kilometer na naman. Umulan na naman na napakalakas. Kaya yun, naging sanhi ng pagbe-build up ng traffic kasi nagkaroon ng tubig, na nakaipon ng tubig yung kalsada natin, kaya tumaas ng kaunti at medyo nagbagal yung trapiko natin dito sa may banda ng Makati or Hilpuyat. Ayan mga amigo, tuloy-tuloy po tayo at maraming salamat po sa mga supporter natin na patuloy na naniniwala sa ating kakayanan. Talagang kakayanan Ayan parang nililigaw tayo na Waze mga amigo. Pero tuloy-tuloy lang hanggat may tinuturo si Waze, susundan natin yan. Hanggat may gasolina at may kalsada, sige lang. Okay mga amigo, drive muna tayo.
Ayan mga amigo, dito rin pala tayo dadaan. Dapat hindi na tayo nag-Marcos Highway kanina. Pinaikot-ikot talaga tayo ni Wes at dito rin pala tayo dadaan sa may Robinson, Antipolo City. At pinaikot-ikot tayo doon sa medyo malayo-layo na lugar. Ayan, dire-diretso lang po tayo. Ayan, makikita nyo yung Robinson area dito po. At dapat dire-diretso lang tayo dito kasi pwede naman palang dumaan dito sa medyo malapit-lapit At pinaikot tayo ni Wes. Talagang kanyang buhay. At talagang pag hindi mo alam at kuhaan ka lang kay Waze paikot-ikotin kanya. Ayan, nandito na po tayo sa may Antipolo Public Market kung saan dapat dire-diretso lang po tayo at kakanan po tayo doon sa unahan ng county at medyo malapit-lapit na po tayo doon sa ating target area kung saan nakatira yung ating client o ating kliyente na may naputol yung isang braso or isang kamay, isang braso pala, buong braso po yung naputol sa bandang kanan. Kaya atin siyang bibisitahin at tutulungan po siya ng ating opisina magkaroon ng munting kabuhayan. Ayan, may galap shoutout po ulit sa inyo lahat at tuloy-tuloy lamang po tayo sa ating pagbabiyahe. Dito po kakaliwa po tayo riyan. Maghahantay lang po tayo dito sa may intersection at kakaliwa po tayo ng siguro mga almost 2 kilometers or 1.5 kilometers na lamang po tayo bago makarating doon sa street kung saan ipinigay sa atin ng ating kliyente. Ayan, may galab shoutout po sa traffic dito at maraming salamat at nakaabante na po tayo. Medyo maganda-ganda yung kalsada rito at maluwag-luwag, pero pagdating po ng umaga at saka sa hapon medyo matraffic po sa area ito. Time check po natin ay 10:45 na ng umaga at tuloy-tuloy lamang po tayo dito sa ating pagbabiyahe papunta doon sa area ng ating kliyente. Sa mga may gustong itanong, pwede po kayong mag-PM sa akin at sasagutin natin yung inyong katanungan sa abot ng ating kakayanan. Ayan, basta Tagalog lamang po at hindi English kaya natin sagutin yan. Ayan, joke lang po yun Ayan, malapit na po tayo, sabi ni Waze doon daw sa unahan ng konti. Pero go pa rin tayo. Ayan. At maraming salamat po sa inyong lahat at hanggang dito na lang muna muli at tuloy-tuloy ang biyahe.
Ayan mga amigo, nandito tayo sa area ng ating kliyente. Medyo hahanapin na lang po natin yung kanto ng meet up natin. Kasi medyo maliliit lamang po dito ang kalsada at yung ating sasakyan ng mga dala-dala ay medyo malaki-laki ay medyo malapad-lapad pala. Kaya hanggang doon lang po tayo sa may pinakang kanto or corner ng sinasabi niya. Ayan, tuloy-tuloy lamang po tayo at ingat sila sa atin. Ay, ingat pala tayo sa pagmamaneho. Ayan, medyo malapit-lapit na po tayo ng kaunti. At tuloy-tuloy ang pagmamaneho mga amigo at mga amiga. Salamat po sa inyong mga suporta at sa ating mga silent viewers. Maraming salamat po sa ating mga amigong OFW. Thank you din po sa inyong lahat mga amigo, mga amiga dyan sa kung saan sulok man kayong bansa naroroon. At maraming salamat po mga amigo at amiga. Okay, hanggang dito na lamang po ang ating pakikipagbardagulan sa trapiko at salamat po sa inyong lahat at pagpalain tayo ng Panginoon at ingatan sa lahat ng oras. Bye po. Thank you po sa pagpapanonood ng ating mga video. At sana po huwag niyo pong i-skip ang ads para naman magkaroon naman ng kabuhayan sa makadagdag naman sa ekonomiya ni host ang kaunting barya na nakikitain natin sa pag-vlog. Thank you po. Bye-bye. Dito na po tayo. Love you. Bye-bye.